Olongapo City to Manila. Travel to Manila. Walang ginagawa naman. Ano ba? Low man. Sa total tayo. Olongapo City. Is this? Ano mga barrier? Sa Olongapo City. Basura. Ano yung ginagawa ko rin? Total. Mga kababayan ko, maraming salamat po sa inyong lahat. Thank you very much for supporting our channel, Filipino TV and Filipino Life Stories. Yan po yung sa Olongapo City, yung mga taga Olongapo City. Yan, miss nyo na po bang umuwi sa inyong town, Olongapo City? Yan. I will give you the description below, mga kababayan ko. Maraming salamat po. Maging bahagi po kayo sa ating channel, Filipino TV and Filipino Life Stories. Please subscribe to our channel. Sira na. This is part 1, mga babae ko. Maraming salamat po sa inyong lahat. See you in our next video.